Irido ang sarong lalaki kang madiskwido sa pigmamaneong motorsiklo sa tinampong sakop kang barangay Kabangan, Kamalig, Albay. Alas 4:23 kasubong maagahon. Binisto ining si Terence Hernandez Iumbaw, 25 anyos, criminology student asin residente kang Dunsol, Sorsogon. Base sa investigasyon, gikan si Terence sa sentro kang Kamalig, asin pauli na kuta sa syudad ning Legazpi. Alagad naging marikasubot ang padalagang kanisa sa iyang motorsiklo, na nauli sa pagkakabangga kanisa nasa inutan kaning tricycle. Kasabay kang pagkakatumba ni Terence sa tinampo, ang pagkakabangga man kang padangadang na motorsiklo. Nabangga niya din yung motor at tumilapon din yun siya, yung pangatlong motorsiklo. Pero napakaswerte niya kasi wala naman nangyari sa kanya. Kunting galos lang ang natamo ng taong yon. Since ang condition kasi ng road natin dito ay mahaba dito sa Kamalig, lalong-lalo na po dito sa Kabangan, sa Libod, sa Ilawod, mahahaba po yung mga natin dyan. Kaya kumpiyansa po yung mga motorista natin, mabilis po magpatakbo. Tulos man na naresponde ang kang MDRRMO asin BFP Kamalig si Terence, asin ipigdara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa syudad ning Legazpi. Nangunya ng padagos pang piguobserbaran, huli sa sinapo kaning mga lugad asin blood clot sa payo. Pinag-iingat pa rin natin yung mga motorista, lalong-lalo na pag gabi, no? Lalong-lalo na pag gabi at sa madaling araw. Gumamit ng helmet, huwag uminom pag magdadrive at panatilihin lagi na i-update ang ating mga rehistro ng ating mga sasakyan, mga motorsiklo at mag-renew ng lisensya. Mientras tanto, sa datos kang hipatura, ininang ika-30 diskwido sa tinampo na naikurit sa banwaan ning Kamalig gunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.